Okay, so hello mga moms. So for today's video, dadalo tayo ulit dito sa bansyon nila Brenda para kumustahin sila sa preparasyon nila sa nalalapit nilang kapistahan. Ayan sila auntie, oh. Hi, auntie. Tingnan natin dito kasi mayroong pinabago si Mama Sita para sa bahay. Oh! Wow! Taray! Bakod-bakod, tiles. Oh, alin na. Ang social ng lugar nila kasi, oh, di ba, pinalagyan na nila ng tiles. Dito, social, oh. Tapos, pinagawa na rin dito ng lutuan. Nagluluto na rin sila dito? Social, oh. Kapo. Gawin Christmas light. Ba, nailagay ah. Nagawa ng paraan, Mother Sita, ha? Halika, tingnan natin sila sa loob. Kung nasa sila, Mama. Ma! Sa kabilang bahay? Andito lang sila sa kabilang bahay nila. Ma! Bakit? Ay! Ang Pasko ay sumapit. Charot. Hala naman! Lalaki ng baboy. Mamimiesta. Mamimiesta? Oo, mamimiesta ba? Lahat yan nalutuin? No? Kasal namin yan. Ay, sa kasal ba? Gusto yan. Ilan na yan? 8. Ha? Dami? Oo nga. So lahat sa kasalan. Puloy na talaga. Tan. Yun na, ano? Sa piyesta, anong ganap? Anong paghahanda gagawin? 2 lechon lang. Ay, sana all. Sana all. Sana all, 2 lechon lang. Diyan, di ko kunin. Hindi. Iba, may ibang. Talagang para sa kasal yan. Hindi, bili naman Brenda. Ang Tariana, ikabit mo to ha. Oo, di ba? Ikaw pa rin talaga nagtagumpay ha. Oo. Sana nakatalas na. Eto, dadalaw makikichismis. Siyempre magpipiesta na kayo. Anong handaan? Anong 2 baboy? Social. Talaga si Mother. May costume ka na. Wala pa. Para sa Pasko. Sa Pasko ba? Hindi ko kasama. Sa Christmas party natin. Ayaw kong sumama sa inyo. Bakit nga eh? Iwan ko. Buntis ka, no? Ha? Buntis ka? Parang ano ka? Na, tinatamad kang kumilos, matamlay ka. Feeling ko babae yan. Iba kasi yung aura mo eh. Parang kambal yan. Alam ba pa? Ha? Ano naman itong bahay? Kaya nga eh. Makikichismis kami dito sa compound ninyo. Social na naka-tiles no. Pati ito ita-tiles? Ngayon, dito na ba tayo? Hala! Ang ganda! Paskong-pasko na talaga. Ay! Handa na talaga! May mga kawali pa tsaka... Wow! Tsada! Tignan nyo naman. Oh. Handang-handa talaga ang pamilya Tagaraw. Dili yung Tagaraw family. Sosyal! Ay! Maganda to! Masarap to, Mars! Ano? Pang-sabaw to, ma. Pang-seasoning. Tsaka to, oh. Social. Hindi lang ako kasi sa akin, nandun sa farm. Sa farm. Tsaka iba pa rin talaga pag may sariling gamit. Ano? Hindi lang ako sa sarili ko. Si Karina din, may sarili din. Mars! Andito yung kumari ko, napakayaman ako. Ito talaga yung tunay na magtutulong sa akin na ahon sa kahirapan. Mars, magputang ako, Mars. Ay, ano pala tayo. Ano na yung paghahanda? Wala nga, ihanda. Ilang lechon. Ito talaga mayaman. Wala, ihanda. Buwang. Ha? Wala. Ikaw pa ba? Pahiramin mo ako para magpaghanda. Huwag na lang pala tayo mag-vlog. Kaya ako pumunta rito para makichismis. Anong ihahanda? Anong ilang baboy? Ano? Walang baboy eh. Walang baboy. Mga iro na lang daw, tsaka iring. Yati. Maganda ka. Uy, pumunta ka na dito. Hala, parang... Ang ganda ng bahay nila, ano oh.
Kulay violet na. Oh. Hi, Mami. Hello. Nakakagutom naman yung bahay ninyo. Ice cream na ice cream. Oo. Oo. Marami. Ubi na ubi. Oo. Purple yam. Tara! Kaya pala si Donna eh. Purple yam yan, te. Sponsor mo ang purple yam? Nagpaparinig. Para bigyan. Yan. Kiss nang nang. Nagpaparinig, te. Kiss Para nang nang. bigyan ng sa ano. Iskak lang Bakit nandiyan kayo nagpipintura si Mami? siya. Na. Ay! Sumabit ako. Maamoy mo yung pintura. Ano si Donna, oh. Busy-busy siya po yung nagpipintura. Oh. Grabe. Siya kay. Very hands-on. Para sa nalalapit na piyesta, kailangan handa talaga sa office. Hindi man ako magpisa. Ano handaan? Doon naman Wala, siya. magkikain lang. Na. Sa kabilang bahay. Hindi ka Ano? magpo- Kina Ate Karen, kina Mama. Hindi ka magkukulay ng ganito kung hindi ka talaga handa. Kilala Hindi, kita. kasi alam mo, bitin sa ano, araw para maglinis. O, di ba? Mag ano na naman. Unti-untiin. Tapos ano, ano naman. Oh, maraming ano. Sana Year po. na. Para isang linis na. Buga naman to. Ako ba? Si ano ba to? Ay. Oo pala siya nga. Siya rin yung nag-paint kasi dyan. Nag-ayos kina... Uy, Merry Christmas! May music. Mars! Bakit chismis ako ba? Sige na. O, diba? Diba talaga pag mayaman ang kumari mo? Ganito pa, pabilang-bilang na lang ng kung ano yung... Ala! Wow! Naku, may bago tayong nakita dito. Wow! Sosyal! Buo na, Mars! Ang yaman naman ng mari ko. Tapos na rin. Ha? Pailawan. Wow! Ang ganda! Ah! Tsaka pulo yung grocery. Ah! Tsaka... So, paano? Yan lang. Diba? Hindi ka talaga mananakawan dito, Mars. Hindi mo abot, oh. Ang taas. Kasi gagamitin lang yan kapag may mga special guest. Tsaka lang siya ilalabas. Ay! Ala! Ang yaman mo. So siya. Ang galing. Ang daming stock. Wala. Social. Ang daming stock. Sana all. Diba? Ganyan talaga pag nakakalubog. Nagpahinga ako nito, ha? Halika. Aray, ako yung bigat mo naman. Gusto mo na yung outfit mo? Makita yung outfit? Dadalhin ni Nong ng pagbalik ko, ha? Galing Manila. Pahinga ako nun. Okay lang? Chocolate? Okay lang? Opo. Ay! Okay lang? Opo. Sabi mo opo. Opo. Yes! Good job! Hingi sinang-nang. Ready ka na pala, Marcy, oh. Ano sa manin? Holder. Pot holder? Diba? Siya talaga ng pangari ko. Iba talaga. Hindi, ay naku talaga. Ang dami na pala. Prepare ka na pala eh. Magsalad mo? Yung ka naman good. May butang niya. Oo, okay na rin. Nag-unitap kasi kaya. Sumama ka o ano? Mama mo kay Mama? Kay ni Mama. Kay Brenda Diggs, Mama kay Brenda. Doon sila sa ano, doon sila sa Carmen, kami doon sa Cogon. Di nakilala kayo ng mga ano. Oo. Nabigyan kayo ng libre paper plate. Sabi nga ni Mama, dapat sinabi natin na kay Brenda to para Sabay tayo. discount. Para makasabay ba? Yun nga din, nakalimutan ko kasi... Alin? Ha? Ito? Ito na! Ito? Oo. Diyan yung lagay ng mga mga tirang ulam. Dito kasi ang dami lagi pong mga ulam tsaka pagkain. Wala kang nilagay dyan kasi ulan sobra, walang ulam. Okay, Ma'am si G, buksan mo na! Walang laman. Social.
Ang social ng ref mo, Mars. Alam mo talaga, malalaman mo talaga na ang isang bahay o yung nakatira doon yung may-ari ng bahay, nakakalawag-lawag kapag ang ref po niya ay Walang laman. ay, puro yelo. Charot. Ang dami, oh! Oh. Fuck. May mga stocks, di ba? Yun naman talaga, aminin na natin yung mga mamshi, yan ang kaligayahan ng mga nanay. Kapag yung stocks niya puno, yung ref, may mga laman, kasi odang hindi ganun kalaki yung hawak niyang budget. Basta yung mga stocks niya, kumpleto. Di ba mga moms? Comment down below kung agree kayo. Okay. Siyempre, kung meron sa freezer, meron din dito sa baba. Nakakahiya ka. Di- Dito na, dito natin malalaman talaga. Oy, naku, hindi nyo kakayanin. Eto na. Mga moms, ready nyo na. Buksan mo na! Ulo ng litson. Is that a deal or no deal? Ulo ng litson. Eto na. Meron? Wow! Oh, importante may mga yung mga bata, may stocks para hindi nalabas ng labas. Baon sa school. May ulo ng lechon. Mukha na una ka na. Nakapag grocery ka na kaagad na siya. Ayan. So, ganito sila dito. At saka pag mayaman ka, ang center table mo, kailangan meron ka talaga mga fruits. At saka roses, mga bulaklak, yung mga ganyan. Higit sa lahat, meron kayong... Wala ko. Yeah. Ang yaman ng mari ko. Ang dami niyang handa. Mamimiesta kami dito. Kasi syempre, for sure, makakalulo kayo niyan. Kaluwag-luwag. Kailan ka ba uuwi? 14, tapos 17 ba? Meron ka ba dito sa pista? Di ba wala? Syempre, iti-take out mo ko niyan. Tatabihan mo ko ng food Uwi ka na na. 17? Opo. Sabi mo 26. Ano yung 26? Mapagpatol ka rin talaga. Kaya nga, sabi ko, Mapagpatol talaga itong kumari ko. Parang makakasali na Christmas party kung wala ko dito. di ba sabi mo 26? Kaya ka nagtaka ko, makasali ng Christmas party, 26 siya babalik. Wala. Ready ka na sa outfit mo, anak, sa Christmas? Hindi pa niya nakita. Bilihan ka rin nang. Ang binili ko kasi good for 2 to 3 years old yata yun, or 3 to 4. Pwede naman natin. 3 to 4, pwede naman Oo. para mag-adjust. Para magamit niya pa sa mga susunod na taon, di ba? Ganun ang mga wise tips para sa mga nanay. Huwag kayong bibili ng eksaktong damit para sa mga anak ninyo. Kasi ang bilis ng mga bata lumaki ngayon. Yun o, si Aliyah, yung Philippines niya, 7 to 8 yun. O, di ba? Dapat medyo mas ano pa, medyo mas malaki pa na. Kaya abangan natin sa piyesta kung ano meron sila dito. Kasi makikikain tayo. Humingi ako ng take out. Oh, halika na. Punta na lang si mama. Handa kay mama. Let's go. Paalam na tayo sa kanila. Ma! Ma! Dede mo. Yan kayong inis lang dito. Ewan ko ba?